Ilang araw mo na ngayon? 28 ka dumating, no? 28, 29, 30, 1. 1 mismo araw ng New Year. Ito ang blessing sa iyo. Oh. 1, 2, 3, 4, apat na uniform. At yung binigay ko sa iyo na apat din ay 3. 4, 7, tapos yung isang binili, 8. 8 na ang uniform mo. Tapos may mga sabon, yung sa katawan, saka sa mukha. May pangles, pang kilikeles, daghan. O dara. Kaning kuan, kaning pang kuan kanang singana ni, pang sabon sa ngipon. O shampoo niya, 2 ka buok. 2 pay lotion. To pa dera ang panty nga kuan dalira mga lagak, 2 ka tawo masaigo. Daay medyas na 6 ka buok. Daay jacket. Guwapa kay iyang jacket. Ara jacket maka-partner Spider-Man. Superman di ay. Superman. Napuno na imong katrimon. Sada ka katri, wa daw siya kasuway ingon ani sa iyang mga agalon, iyang gilakawan. Kay siya daw magpalitanan hasta ng mga gamit sa lawas. Dito libre talaga mga ganyan. Kaya okay na yun. Kahit minsan may tupak sila. Sige, anuhan na lang natin. Ayan, ang blessings ni Monmon sa kaniyang pang ilang araw mo na ngayon. Kasi kinukulit ko sila na wala ka ng damit. Sabi kong ganun. Kinukulit ko yung mga amo kung wala ng damit itong kasama. At saka yan. 1, 2, 3, 4. 4 na uniform. Tapos yung binigay ko sa iyo. Bali, meron ka ng marami. Tapos tsinelas na 2. Panglabas at pangloob. Okay. Ayan, ang blessings natin ngayong araw na ito. Mani ang gihatag sa among agalon. Kuan din isa kung kauban nga bag-o. Ako gid silang sigig ingnan nga palitan na kay wala lagi gisuot, naluoy ko ng sigig labaw niya. Bugnaw ra ba kaayo sa gawas? Wa pa nawala ang paghot, sige pa nigpaghot siya. So mara ni, salamat kayo sa mga grasyang nadawat. Pizza Uno. May grasyang nadawat, may grasyang natanggap ngayong araw na ito. Marami. Oo. At yan lahat, binili ng aming alaga. Yung aming bunsoy, binili niya yan. Siya ang pumili ng lahat. Anong masasabi mo, Mon? Salamat ng marami. Yan, hindi ko yung naranasan nung nakauman ako. Hindi daw niya naranasan nung nasa uman siya. At saka sa una niyang amo kasi binawi lahat ng ibinili sa kanya. 6 na araw siya doon. Nung umalis na siya, binawi mga shampoo, mga sabon. Shampoo, sabon. Yung mga gamit lahat sa katawan, binawi ng amo niya. Sabi ng amo namin, ano ba yan? Salbahe. Sabi niya, haywan. Sabi niya ganun. Haywan man sa kwan sa but sa nangadaghan. Mamining anang haywan. Tuara. Okay, mura ni. Okay, dinhirami ko to. Maayong bagong tuig. Malipay ang bagong tuig. Pag-usab, kanyang tanan mga bay. So, diara. Grabing binakbakay naman, kinabkabay na mo. Dahil ugma, medyo okay na tayo bukas mo, no? Inamanage na natin lahat. Yes. Okay, napaka-talino ni Monmon. Ang bilis-bilis niyang turuan. At ang bilis niyang matuto. Kasi, mabilis talaga siyang matuto. As in, masipag siya sobra. Malayo pa sahod mo, no? Malayo pa sahod daw niya. Tapusin pa. Katapusan pa ang sahod niya. Pero yung sahod mo, anuhin yan. Ang iyahang sweldo po di ay, doon sa unan niyang amo, chat siya ng chat sa kanyang, sa kanyang agency, hindi nagre-reply. Kaya sabi ko, hayaan mo, sasabihin ko sa amo natin, na ganyan-ganito. Ngayong gabi, sinabi ko na, sir, sabi ko gano'n sa amo naming lalaki, anong gagawin doon sa sahod niya, sa unan niyang amo, na kuan, 6 na araw, 6 hanggang 7 araw. Sabi niya, ay wag siyang mag-alala at kakausapin ko ang agency niya at baka ibawas ko na lang sa ibayad namin. Ganun, narinig mo di ba? So, okay na yun. Wag mo na yung alalahanin. Wag mo nang isipin. Matulog ka na ng maigi ngayon, ha? Wag ka na mag-isip ng kahit na Kaya natin to, laban. Oops.
Ini nalami kutob mga bay, daghang salamat, grasyang nadawat. Siya lang ang binilhan kasi tinanong ako ni mama, sabi ni mama, ano Mary, kailangan mo ba? Sabi ko, medyas lang ang sa akin, kaya ayun ang medyas ko, ayan. Sabi ko, mama, medyas lang sa akin, okay na ako sa yung mga uniform kasi ang dami ko ng uniform. Diyos ko, nakakaloka. Ayan ang gamit ko, Diyos ko, ano ba yan? Ayan, pang tupiin ko, ha? Ayan, busy-busy si Monmon. Ayan, Ayan ang mga tupiin, Diyos ko. Medyas lang ang hiniling ko kasi ang dami ko pang uniforme. Ayan na ang kanyang higaan. At may kabinet siya ditong napaka-cute. Ayan yung Ay, Diyos ko, nasali yung mga tibak doon sa gilid. Wag na, tama na. Dito na lamang. Hanggang dito na lamang kami. Maraming salamat. Ingat kayo kung saan man kayo naroon. At sa lahat ng mga OFW, tibayan lang natin ang ating loob. Matatapos rin ang araw at matatapos rin ang gabi. Kaya natin to. At isipin na lang natin ang ating mga pangarap, ang ating mga gustong mithiin sa buhay. Kaya tayo'y nandidine. Nandidine? Ala eh! Ala eh! Ayan si Monmon. Ala eh! Sabi niya gano'n. Ay, ala eh! Ba't hindi ka nag-aala eh? Tapos, laban lang tayo mga bay. Kaya natin to. Basta, matatapos at matatapos rin ang ating kontrata. Basta, tibayan lang natin ang ating loob. At kailangan natin na mahabang pasensya. Kung magagalit man tayo, masasama man ang loob natin sa ating mga amo, ay abay, pagalitan na lang natin ang mga walis, ang mga basahan, ang mga timba, mga plato, kutsara, tinidor, kaldero, at mga dingding, mga pintuan, at kung mga ano-ano pa na pwede nating pagalitan, labasan ng sama ng loob. Kasi yung mga yan, hindi yan yung lumalaban. Hayaan mo na lang kung nagkaroon man tayo ng sama ng loob sa ating mga amo, na nabibwisit tayo, naiinis tayo, dyan na lang natin ilabas sa mga hagdanan. Habang mababa tayo, di ba, Mon? Tapos, pagka mawawala din naman kasi na nakakainis, tapos maya-maya mawala naman, patawanin ka naman nila, mga ganun ba? So, hindi naman talagang totally na buwisit ang araw mo. I-manage mo na lang ang iyong buhay, mga ganun. Laban-laban lang tayo para sa ating mga pangarap. Kasi, basta, mag-ipon talaga kayo ha, Mon, ha? Mag-ipon ka talaga, Mon. Yes. Wag kang magpapaloko sa mga tarantadong lalaki na pipirahan ka lang. Nako, mga FW ngayon, ang daming mga tanga talaga. Sobrang tanga. Oo. At meron din naman mga naiwan sa Pilipinas. Ay, Diyos ko, mag-isip-isip kayo. Hindi madali ang buhay ng isa FW. Grabe, hindi madali. Akala nyo lang madali, no? Kasi nakangiti kami palagi sa aming videos. And akala nyo lang talaga madali ang buhay dito. Hindi talaga madali. Hindi madali. Minsan maiiyak-iyak na kami sa gilid-gilid. Pero syempre, kailangan talagang tibayan ang loob. Ay kasi naman, darating din ang mga araw na maaani din natin lahat ang ating paghihirap. Basta't alam lang natin na wala tayong naaapakan na mga kapwa natin. Basta alam lang natin na tama ang ating mga ginagawa. Kahit man minsan ay hindi natin maiwasan na makapagsalita ng hindi maganda. Pero syempre, meron ding mga panahon na bibigyan talaga tayo ng pagsubok para naman makapag-isip tayo kung ano yung tama at kung ano yung mali at kung isipin din natin ang magbuni-muni din tayo sa sarili natin na unsa ni Bisaya tabi para makapamalandong sabta sa atong kinabuhi kung unsa ba to atong mga nahimo na batay nasulti nga dili maayo na batay nahimo nga dili maayo may ana ba kay sus mga tigulang naman ta siya lang po mga tigulang naman ta nasayod naman ta sa mga angay ug dili anging buhaton so dinhi na lang kukutob daghang kayong salamat ninyo mga bay amping mo diha kanunay basta laban lang kita mga bay kaya na to ning tanan basta kay mag-ipon gid mo mag-ipon gid mo mora gid na akong payo sa inyo ha sus Ginoo prega ba ang nagpayo nga mag-ipon usapon nga may ipon yung nagpayo na mag-ipon isa rin pa lang Bibigay ka sa lumpas sa akin. Oo, maglagay ka ng salumpas mo. Tapos, isa rin palang walang ipon. Ganun talaga, no? Kasi, mag-ipon ka, tapos, hindi mo naman matitiis ang mga tao. Kahit na mayroon silang mga amnesia pagkatapos, hindi ka na nila naalala pagkatapos kanilang hubaran.
O baran. Pagkatapos nilang makalkal ang mga ipon natin na kakonti, i-close mo siyang mabuti mo para hindi siya magkuan yung amoy niya ba. Yung kanyang yung kanyang power sa loob para hindi magsingaw. Ayan, sige sado mo. Okay? Hanggang dito na lang ako mga bay. Basta ipon, ipon, ipon. Basta yung sinasabi ko sa'yo, Mon, kalahati sa'yo, kalahati sa asawa mo. Wag ka makinig, may mga magmamakaawa. Kasi hindi mo naman naranasan na mamakaawa sa kanila. O, di ba? And then, sila magmamakaawa sa'yo, ang daming ganito, ganyan, daming mga dahilan. Tapos, pag maningil ka na, Diyos ko, akala mo, nagtatago na sa pinakamalalim na area ng dagat. Hindi mo na mahagilap. May mga amnesia na. O sige, hanggang dini na lang kukutob. O ayo mo daw. Sige, hipusan na inday ang imuhang mga kuan sa glass. Ilabas mo daw yung panty. Anong itsura niyan? Malala kayo? Suin yata. Hindi, huwag na nakakaya. O sige, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat kayo dyan kung saan man kayo naruroon. Basta lakasan at ibayan lamang natin ang ating loob. Kaya natin to. Ang ganda ng chin. Oo, sobrang ganda. Kailangan lang mahaba. Kapart nito ng uniform mo na yung gray. Sasat ko nga ito pagpunta tayo Wag, sa loob. wag mo sabihin na pangit yun. Bagay sa'yo. Hindi ko naman sinabi, ganda nga sabi ko. Sabi mo na yun, parang pang mag-serve ka ng mga may nag-aalay, mga patay. Kaya ko sinabi ko. Ay, sige. Ang ganda kaya, sabi ko ang ganda. O sige, maraming salamat. Dini na lang kukutob. O kaya na ito mga bay. Sus, ginoo ko. Kinangindikap kamay nyo. Nagsara may sa Facebook ka. O ang YouTube, Game Radyo. Dagan salamat. O hello na lang yung tanan. Bye-bye.